Balik ko ngayon kung kung ito Ha? Pagkitan sana sigaw. Mapamakita ni galing Oo. diba? Sakit, ano? Sakit? Anong kalsyo kayo kanan? Diba? Medyo isagan yung upo mo pa trust na. Yeah. Pati medyo makunat na din. Ayun, patingin sa bilyar eh. Ito nga, paano eh. Makaulihan yung mga kapag-bilyar. Isa sa studio na yan, no? Huwag kang masyadong pakakot. Tago na. Kaya po ako naglalaro, sabi ni Gwana. Relax lang. Sabi ni na kami sa tinalikurat. Dapat mga 2 game lang. Masakit pala. Pag masakit yung hingal ka na yan, relax lang, relax. Ako lang, nasintugaan sa akin. Wait pala. May pag-pero. Okay, relax. Relax na sila. Nakapagong lang sa akin yan. Wala kaya out. Napalambutin lang. Malambot lang, lambot lang. Kaya medyo kwan. Hindi din ang tingin. Kaya din kanina rin naman. Parang medyo. Wala. Natigas mo yung liig. Dapat hindi tinigas yan. Tindang. Tungo. Tindang. Magtigas. Magtigas. Lalaban. Lalaban. Laban pa rin. Bubot. Nakakatakot ka. Kakatakot. Parang kakatakot lang. Tutok mo rin ba kayo? Hindi ba siya? Kakatakot. Pag may nanonood. Di ba? Walang nagkikita sa barbero. Wala. Mga takot. Paano hindi nag-aral? Relax. Hindi ba nga parang arbal ka karap. Karap. Parang kung dito ka na kumata. At totoo! Ang tingin mo niya parang, parang lumaliwalag. Kasi yung mga ipit, yung mga ipit papuntang brain, sa touch niya. Kasi ang mata natin, sa utak ang nagsasabi parang lumiwalag ang ating mata.
Parang wala lang. Eh mamaya pa yan. May ano pa dyan. May di pa pag napus na mas lalo yung mga bakter. Kaya yung namamalukok yung aking balahibo. oh, yun, kaya pag yung sabi na malukak, nag-ano yung buwan mo, nag-circulate yung dugo mo. Hindi mamalukag yan kung yan ay hindi ka circulate. Kaya nga nga, pag napukok yun eh. Masakit ka o may pagkabababag sa palagay mo? Relax lang, lambot lang, malambot. Okay, lambot lang. Good. Alam mo yung nagkakit kayo, yun yung nakaipit, nag-ipit sa buto. Sa pagka-paralyze. Hindi pang puputok yun. Ibig sabihin, pumunta sa dating pisto, napunta sa dating pisto. Relax. Relax. Medyo malat sila kaya balikat. Okay. Okay, tayo.